Welcome, Monica Monera Jairis. Hi po, pwede po ba pumasok? Pwede po, lagyan po kita ng jacket. Ayan, may jacket ka na po, Monera Jairis. Pwede ka po magpaba ng bahay mo dyan. Welcome po, Monera Jairis. Salamat po sa pagtambay. Pilar Oragon Busay Channel. Nagbaba po ng bahay si Monera Jairis. Baba ka rin po ng bahay mo, Pilar Oragon.
Ayan, Monera J. Rich, puli ka daw, akin ka, sabi ni Sir Pilar Orago. Ayan, shout out sa'yo, Akari Hoshimi. Good evening, host. Magandang gabi din po. Salamat sa pagdalaw. Bigyan po kita ng jacket, Akari Hoshimi. And may jacket ka na po, Akari Hoshimi. Pwede ka na pong maglapag ng bahay mo dyan.
Akari Hoshimi, baba ka daw po ng bahay mo para mabisita ka po ni Pilar Oragon Busay Channel. Ayun, lumabas po yata si si Ma'am Akari Hoshimi. Hindi siya nakapaglabag ng bahay. Si Pilar Oragon Busay Channel. Okay po. Yan na po yung binaba mo po. Yan po yung bahay ni sige po. Ayan. Didikitan ko rin po yung bahay ni Ayan. Didikitan ko rin po yung bahay ni Akari Hoshimi.